Double D, 1134 kHz. Katropang Radio, iba tayo! Sa pagsapit ng ganitong oras sa himpilang ito, nakatutok at aalingaw nga ang Kanyon! Kanyon! Pakinggan ng mga kuturo hango sa mga pangalita, tutumbukin at hihimayin ang ugat ng mga maiinit na issue. Kanyon! Kanyon! Kanyon ng komentaryo at serbisyo publiko, si Canon. Kanyon! Kanyon! Si Rolly Canon. Magandang umaga po sa inyong lahat mga kababayan. Si Rolly Canon hanggang alas 10 ng umaga dito sa Kanyon. Today is September 24, 2019. Ngayon po ang turnover ng pwesto ng Armed Forces Chief of Staff, no? Sa 28 pa ang retirement, mandatory retirement ni General Madrigal, pero napaaga po ang turnover sa araw na ito. Ang balita, si Presidente Duterte ang siya po ang mangunguna sa change of command and retirement ceremony between Clement and outgoing AFP Chief of Staff General Benjamin Madrigal Jr. Si Lieutenant General Noel Clement ang bagong itatalaga na AFP Chief of Staff ng Pangulo, no? Siya na ngayon ang effective mamayang hapon kapag na-turn over na sa kanya, no? Alas 4:30 ng hapon po sa Camp Aguinaldo in Quezon City. Mamaya ang Pangulo ay pupunta rito sa Camp Aguinaldo para sa turnover, no? Between the outgoing Chief of Staff of the Armed Forces of the Philippines, General Benjamin Madrigal Jr., and the incoming Chief of the Armed Forces na si Lieutenant General Noel Clement. Sa Cebu pala ito si General Clement, no? Dito sa Central Command, based in Cebu. Bago siya ma-appoint ng Pangulo na siya ang mamumuno at siya po ang mag-take over ng pamumuno dito sa sandatahang lakas ng Pilipinas, no? Good luck, General Clement, no? Siya po ang mamumuno ng Armed Forces of the Philippines, no? Okay. Congratulations to the new AFP Chief of Staff, General Clement. Alright, tungayan po natin yung napabalita na pangyayari sa Baguio City, sa Philippine Military Academy. Kanina narinig ko si General Arevalo na tuloy pa rin ang isinasagawang investigation ng PNP at ganon din itong Philippine Military Academy tungkol sa pagkamatay ng isang cadet fourth class Darwin Dormitorio. At ayon po kay Lieutenant General Ronnie Evangelista,
Siya po kasi ang superintendent ng PMA sa isang panayam na patuloy pa rin ang sinasagawang investigasyon ng PNP at ng PMA sa kaso ng kadete. Alam po ninyo, marami ang mga reactions tungkol dito. Pero alam ninyo, ang mga hazing nito, kahit nasa mga eskwelahan, ito po ay sikreto na isinasagawa ng mga estudyante, di ba, sa eskwelahan. Even school authorities, di rin sila masyadong nakakahalata, no? Nalalaman lamang ng mga otoridad ng mga eskwelahan kung may namamatay na mga estudyante. Di ba? Dito sa UP, kung minsan sa UST, noong mga nakaraang taon, di ba? Kahit saan namang eskwelahan. Ito ay, kasi ang hazing, mga kababayan, ay hindi namang ginagawa yan na hayagan na ipapaalam sa school authorities, di ba? Kapag may mga aktibidad ng hazing sa mga eskwelahan, ay sikreto po yan na ginagawa ng mga fraternities sa iba-ibang eskwelahan. So, in the same manner, sa tingin ko dito sa PMA, ganun din ang nangyari. Maari ba naman sa laki ng Philippine Military Academy na iyan ay malaman, no? At iyan ay isinasagawa na sikreto. Lahat ng hazing, practically in all schools, iyan po ay isinasagawa, sikreto po yan. Nalalaman na lang ng mga otoridad ng eskwelahan kapag mayroon ng mga na-ospital. So, wag na muna tayong magsisihan. Yung mga otoridad, mga officials of the Philippine Military Academy, hayaan na muna natin na makabuelo sila sa kanilang ginagawang mga investigation sa nangyari, no? At mas maganda siguro kung iwasan ang mga pagsasalita at manguna sa result ng investigation. At hindi magandang pangunahan ang presidente ng Pilipinas, no? Tungkol sa kapalaran ng mga opisyal ng Philippine Military Academy, no? Hayaan natin ang Pangulo magdesisyon. Iba-iba kasing mga reactions, mga personal opinions, no? Na ating naririnig sa iba-ibang mga tao. There are some government officials, no? Na sabi niya, personal niyang opinion tungkol doon sa isang opisyal ng Philippine Military Academy. Kung maaari po, wag na muna tayong magkomento, no? Kayo, wag na muna kayong magkomento tungkol dito sapagkat mahirap naman kung we are jumping into conclusion without first waiting for the result of the investigation being conducted by the PNP and of course the Philippine Military Academy. So, yun po ang mas maganda, no? Kasi tuloy pa rin po ang investigation until now. At malalaman ang tunay na dahilan, no? Kung bakit nagkaroon at ano ang dahilan. In the meantime, may balita na 2 pang kadete ng PMA ang nasa hospital at malubha ang kalagayan until now. At sila po ay maaring maltreated. Ganon din ang kanilang sinapit doon sa pagkamatay ng isang cadet 4th class Darwin dormitoryo ng PMA. Alright, 30 minutos na po makalipas ang 8:00 ng umaga dito sa Kanyon. Ituloy natin ang ating programa. Ang
palasyo daw ay pinag-aaralan ang activation of oil contingency group para daw pag-aralang mabuti ang galaw ng presyo ng oil dito sa bansa habang ang mamamayang Pilipino ay nararanasan ang isang malaking oil price increase. Ngayon, kanina pong alas 6 ng umaga, tumaas na po ang presyo ng oil sa lahat halos na gasoline station sa Pilipinas, especially in Metro Manila. Malaki po ito, 2 piso 35 centimos. 2 pesos 35 centavos for gasoline and 1 peso 80 centavos for diesel, effective today. May isang opisyal ng gobyerno na nagsabi, galing dyan sa Kongreso, di ko na pangangalanan, kilala ninyo yon. Sabi niya, ito nga maliit pa ito eh. Ha? Maliit pa niya ito. Compared sa ibang bansa. At kung ikukumpara sa mga nakaraang presyo ng gasolina noong mga nakaraang taon dito sa Pilipinas. Kasi alam po ninyo, last year, ang presyo ng gasolina ay tumaas po hanggang 58 yata. In fact, in the provinces, umabot ito ng 60 pesos. Bakit kailangan i-compare natin? Ha? Hindi ba dapat na wag nang sabihin ng isang opisyal ng gobyerno kasi nakakagalit po yun sa mga motorista at sa consuming public, dito po sa mga may-ari ng mga pribadong sasakyan at dito po sa iba-ibang mga transport group dito sa ating bansa. Ako po ay nabigla, sabi niya, yan na niyang increase na yan, ay napakaliit yan. Ha? Nalilitan si Mr. Congressman ng 2 pesos and 35 centavos increase per liter today. Ha? Mabuti po kayo ay maraming pera. At saka ang gasolina ninyo, ang crudo ninyo, Mr. Congressman, ay galing sa gobyerno. O di ba? Kaya nakalulungkot po na marinig ang ganong klaseng comment na maliit pa niya yan. The 2 pesos and 35 centavos, maliit niya yan. Ha? Compared doon sa nakaraang taon na umabot ang presyo ng gasolina sa mas mataas pa na presyo. Ito daw na palasyo ay pinag-aaralan ang activation ng Oil Contingency Group. Mas maganda sigurong pag-aralan dyan sa palasyo, no? Attention, Energy Secretary Cusi, no? Ng Department of Energy. Mas maganda sigurong pag-aralan po ninyo yung OPSF. Maybe you can have another version of that OPSF, itong Oil Price Stabilization Fund that was established during the time of President Marcos nung araw, no? Itong OPSF, mga kababayan, ay pinairal po ng Pangulong Marcos nung araw para ma-counter ang anumang pagkilos ng presyo ng produkto ng petrolyo sa Pilipinas. Kasi nung araw, mga kababayan, any slight movement of the price of oil
ay malaki ang iginagalaw po ng presyo ng basic commodities dito sa ating bansa. Kaya minabuti po ng dating Pangulong Marcos na ipatupad ang Oil Price Stabilization Fund, isang pondo ng gobyerno na umabot ng bilyones de pesos during those times, na kapag may napipintong increase in prices of oil, doon po kinukuha doon sa bilyones de pesos na Oil Price Stabilization Fund na yan, para hindi po maramdaman ng mga tao, para sinusubsidize po ng Oil Price Stabilization Fund na yan, so that the movement of the prices of basic commodities in the Philippines will not be affected. Kaya tingnan po ninyo ang presyo nung panahon ni Marcos, mga kababayan. Ang presyo ng mga bilihin ay napakamura, no? Kasi iniingatan ang movement, the fluctuation of prices ng produkto ng langis, mga kababayan, during this time. So, bago ko ibigay ito, Ella, sandali lang po, puntusan ko lang ito, kasi baka mabiti naman tayo dito sa tinatalakay. Mas maganda na pag-aralan po ng Palasyo ng Malacanang, specifically, we're calling the attention of Secretary Cusi of the Department of Energy, na pag-aralan ko kung paano ma-implementa in the modern version of the OPSF na tinatawag, or Oil Price Stabilization Fund, that has been implemented during the time of President Marcos. All right. Mga kababayan, nasa linya si Ella Mercado, Programa Kontra Police Syndicate. Inilunsad sa Calabarzon. Ella Mercado, come in. Yes, maraming salamat Katropang Rolly. Hinakayat ngayon ng Calabarzon Regional Director Police Brigadier General Edward Carranza ang lahat ng mga mamamayang naninirahan sa mga probinsyang sakop ng Cavite, Laguna, Batangas, Rizal at Quezon na makiisa sa programang inilunsad ng kanilang tanggapan na dadling i-report ang mga pulis na mapagsamantala at sangkot sa iba't ibang kaso ng krimen sa kanilang natasakupan. Ang panghihikayat Katropang Rolly ay bunsod din na batay sa mga isinasagawang operasyon ng pulisya ay may ilang pulis din ang nalalambat dahil sa kaso ng illegal drugs. Ang programang pulis na mapagsamantala po-share na sa bansa ay parusa ay kaakibat ng Police Plan 2020 na ang layunin ay malansag ang mga cotton cops, pulis na pumapatong sa droga at syndicate. Kasabay nito, dinalaan ni General Carranza ang lahat ng kanyang mga sakop na police headquarters na agad papatawan ng kaparusahan sakaling mapatunayang gumagawa ng krimen habang nasa tungkulin. Yan ang ating pag-uulat. Ako naman, Ella Mercado, para sa impilang DWWD Katropa Radio. Iba tayo! Thank you very much, Ella. Kanyon, si Rolly Canon. Yun nga palang mga pulis na sinasabi ni Director General ng PDEA, si Director General Aaron Aquino. Sabi po ng PNP, pangalanan na itong mga pulis na ito. Pasadaan ko lang ito sapagkat yun ang report ni Ella Mercado tungkol sa mga pulis na abusado na ngayon ay gustong tutukan ng PNP. Ang mga ninja cops na tinatawag ay marami pa ito, no? In fact, kanina may binabasa akong balita na gusto ni
General Albayalde na pangalanan na ito na mga pulis na ito, mga walang hiya. Nasa na ba yung balita na binabasa ko kanina na pangalanan na niya? Yun ang kanyang patukoy doon kay Aaron Aquino. Natatandaan po ninyo si Ginoong Aquino ng PIDEA. Nagsalita siya noong isang linggo na mayroong mga ninja cops na nasa listahan ng PNP na sila nagbibigay ng mga information para hindi madakip ang drag queen. Mayroon daw na drag queen na dating barangay official. Di naman malaman kung saan siya naging barangay official, na marami daw na network ito, maraming distributor. Parang networking ng droga sa Pilipinas, specifically in Metro Manila. Itong drug queen daw na ito ay napakadulas, hindi mahuli because they are being protected by the ninja cops, no? Na kapag na mayroong raid na may raid, natutunugan ng mga ninja cops na ito pagkatapos ay tinitimbrihan itong drag queen. Kaya ngayon, sabi naman ni General Albayalde, pangalanan na natin para magkaalaman na. Sino-sino ba itong mga ninja cops nito para ma-prosecute na natin. I think the two leaders of the two agencies of the government should sit down and talk together, no, over a cup of coffee maybe, somewhere, para pag-usapan po ninyo kung maybe kayong dalawa lang, no? Sabihin ni Director General ng PDEA, ito mga listahan, General Albayalde. Sabihin naman ni General Albayalde, thank you for this. We are going to validate these listings of the ninja cops and then we'll give you the result as soon as possible. So, ganun siguro, di ba, Jan Handugan? May report po si Jan Handugan tungkol sa 40th National Reservist Week. Matagumpay na ipinagdiriwang. Nagsimula yata ito nung nagkaroon ng seremonya dito sa Camp Aguinaldo the other day. Itong kahapon yata, no? Itong 40th National Reservist Week, matagumpay na ipinagdiriwang. Ang detalye ng report mula kay Jan Handugan. Jan! Magandang umaga, Katropang Rolly. Oo, Sabado, medyo nagkaroon ng pagdiriwang ang National Reservist Week. So, samantala, tumagat na nakahangal bilang top performing reserve unit of the year ang 105th Technical and Administrative Service Group ng First Task Brigade ng National Capital Regional Reserve Command. Ito, Katropang Rolly, bilang bahagi ng pagkilala ng magandang halimbawang ipinakita. Ito nga pong research officer sa programa naman ng Armed Forces of the Philippines na tumutugon sa rescue operation at paglilingkihan at tahimika sa ibang mga rehiyon sa ating bansa. Bukod sa 105 tops na mas lalong kilala sa tawag na Haribon, pati ng karangalan ng 8 iba pang tugnay na hinilahaw sa 40th National Reservist Week noong Sabado. So, kapilang dito ang incumbent mayor ng Lano del Sur na si Captain Raida Maglais ay for Service of the Year company level, grade level. Commander Danilo Estrella for Service of the Year field grade level. Technical Sergeant Renato Esculano enlisted Reservist of the Year. At kasama pa rin dito ang Chief of Staff ni Congressman Escudero na Sorsogon sa Forces Reserve Eastern Visayas Reservist Unit of the Year. Ang 51st Naval Group Reservist Unit of the Year. At ito 60 NARG sa Royal Fishing Corps 704 Reservist Communication Center. Ito nga pong RCCI Communication. Ang ginawa naman ng Affiliated Reservist Unit of the Year. Ang College ROTC Unit bilang ROTC Unit of the Year. Ako naman si Jan Handugan, RCC ng EWWD Katropang Radio. Iba tayo. Thank you very much,
Janalugan sa report. Kanyon, si Rolly Canon. Tuloy tayo dito sa Kanyon kasama si Rolly Canon hanggang alas 10 ng umaga. Ang budget deficit ng ating bansa ay nakikita po ng isang rating company, no? Itong Fitch Solutions Macro Research na inaasahan po na ang ating bansa ay magkakaroon po ng wider budget deficit next year as the 2020 national budget supports President Duterte's desire to transform the country into an upper middle income economy. Parte po ito ng mga aggressive na proyekto under the Duterte administration. Most of them are under the Build program ng Pangulo na kailangan maglaan po ng bilyon or even trillions of pesos, no, for the next 2 years and a half before the end of the term of the president. Ito yung sinasabi ng Fitch Solutions. Totoo po ito. In fact, sa kasalukuyan, mayroon tayong budget deficit. Ang ibig sabihin po ng budget deficit ay ang kakulangan ng gastusin, kakulangan ng budget as against the projected government expenditures, no? This particular case, the submitted 4.1 trillion budget by the DBM to Congress for approval ay kalahati diyan ay uutangin natin. Halos kalahati diyan ay budget deficit ng Pilipinas because the local collecting windows ng ating bansa ay hirap sa kanilang mga collection targets. Marami mga uncollected. And the BIR and the Bureau of Customs and some other collecting agencies of the government cannot even reach 3 trillion in collection, no? Karamihan po sa bulk ng collection ng BIR at saka Bureau of Customs ay umaabot lamang po sa mahigit na 2 trilyon. Ay ang budget po natin pataas ng pataas, no? Last year, our total budget for the government expenditures is only 3.757 trillion pesos. But this year, it's more than 12% increase in budget, no? In 2020, ang submitted na budget proposal by Malacanang is 4.1 trillion, mga kababayan. So, diyan lamang nakikita that we are having a budget deficit. So, tama po itong Fitch Solution Macro Research nito that according to their findings, the Philippines will expect to incur a wider budget deficit next year of 2020. Okay. Paano kaya ito? Definitely, tayo po ay mangungutang sa ating mga foreign creditors. Ito pong mga foreign lenders na every year ay nagpapautang po sa Pilipinas para masustain ang government expenses or the government expenditures every year. So,
ang nakalulungkot sapagkat kanina narinig ko po si Senator Lacson in an interview. Narinig ko si Senator Lacson na nasilip niya dito sa approved budget dito sa Kamara de Representantes, dito po sa mababang kapulungan, na mayroong mga nasingit na pork barrel. Despite the assurances coming from the Speaker of the House and his allies in the House of Representatives, katulad ni na Joe Salceda noong isang linggo, sino-sino ba yun? May mga party list representatives telling the people that this budget for 2020 that has been approved by the House last week na minadali, mga kababayan ko, ay wala pong pork barrel. Zero pork, according to them. But the expert, no? The senator, who is an expert in identifying pork in the budget, alam po ninyo si Senator Lacson, matalas po ang paningin niyan. At sa ngayon, mga kababayan ko, he is the only senator, or even before, dalawa lamang silang senador ng bayan, kasama si Joker Arroyo nung araw, no? Yung namatay, yung the late Senator Joker Arroyo. Dalawa lamang sila sa Senado ang hindi po gumagamit ng kanilang pork barrel before. Itong PDAP, no? When the pork barrel before was still legal, no? Na hindi pa deklarado ng Korte Suprema as unconstitutional, no? During those times, nung namamayagpag ang mga senador, mga kongresista sa kanilang pork barrel in the past administrations, no? It is only Ping Lacson and Joker Arroyo na hindi po kumukuha ng pork barrel dito sa Senado. Kaya marami ang naniniwala kay Senator Lacson that sa tuwing siya po ay nagsasalita, sa tuwing siya po ay bumuka ng bibig, ay totoo ang kanyang sinasabi at mayroong reputation si Ping Lacson na hindi po basta-basta nagsasalita kung wala pong pinagbabasehan. So, I personally believe that this has basis. Sang-ayon po kay Senator Lacson, despite the difficulty ng ating bansa na katulad nga po ng aking sinabi kanina, that most likely the Philippines will be having more or bigger budget deficit next year. Despite of this, hindi pa nakukonsensya ang ating mga mambabatas, mga kababayan. Mayroon pang isiningit na tig 1.3 billion 1.3 billion ang bawat deputy speaker of the House. At tanungin po ninyo kung ilan ang deputy speaker in the House of Representatives. Ang total number of the deputy speakers in the House ay 32. 32 of them. Ngayon, kung i-times mo itong 1.3 billion each of the deputy speakers in the House of Representatives, ilang billion po yan? Wala akong calculator. Mahina po sa oral computation. Kung tama ang aking pakinig kay Senator Lacson, sabi niya, there are 32 deputy speakers in the House of Representatives times 1.3 billion pesos each. Na ito po ay nung isang araw sa mga dyaryo, dinideny ng Kamara de Representante. No? At bakit kailangan ang mga deputy speakers of the House of Representatives
na magkaroon ng allocation na napakalaki. 1.3 billion. We are not talking of million pesos here, ladies and gentlemen. Ang 300, I think 304 or 305 na mga na mga kongresista, mga kababayan ko, or the 300 congressmen ay mayroong allocation na 700 million each. Ang sinisigaw ko dito sa programa for the past few days ay ang nababasa ko sa mga periodiko na ang allocation for each congressman ay only 100 million. But now it came out from the findings of Senator Lacson, mga kababayan ko, that the amount inserted in the 2020 budget for each congressman ay 700 million pesos. Tingnan natin, sapagkat itong approved budget na ito, mga kababayan, this will pass through the Senate. Eventually, ito po ay bubusisiin ng Senado. Tingnan natin kung nagsasabi ng totoo si Ping Lacson, sapagkat marami naniniwala na bago magsalita itong si Senator Lacson ay mayroon pong pinagbabasehan na mga dokumento. So ulitin ko po, sang-ayon kay Ping Lacson, ang budget na aprobado ng ating Kamara the other day na minadali, na marami ang kumu-question kung bakit daw minadali. Ang rason nila, ayaw na magkaroon tayo ng reenacted budget by next year. Mga kababayan ko, naririnig po ninyo dito sa programang ito, mga kababayan, I am always mentioning na ang pork barrel ay umaabot lamang sa 100 million. Nabigla ako kanina nang sinabi ni Lacson that each congressman will have an allocation of 700 million each. Talaga naman, And the 32 deputy speakers will have 1.3 billion each. Nako, may budget deficit na nga tayo. Ganito pa ang ginagawa ng mga kongresistang ito, mga kababayan ko. All right, in the meantime, let's have a break, mga kababayan. Ito ang DWW 1134 kHz. Balita, impormasyon at musika. AM at FM pinagsama. Ito ang Katropa Radio. Iba tayo. Kayo ay nakatutok sa 1134 kHz. DWD Katropa Radio. Iba tayo. Kami po ay kasapi ng KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. News and information on DWD 1134 kHz. Ngayon na! Magandang umaga. Masayang iiwan ni outgoing Armed Forces of the Philippines AFP Chief of Staff General Benjamin Madrigal Jr. ang serbisyo sa militar. Sa flag raising ceremony sa AFP headquarters sa Camp Aguinaldo, araw ng Lunes, pinasalamatan ni Madrigal ang lahat ng personnel na naging dedikasyon at pakikiisa ng mga ito sa kanyang liderato. Iiwan niya ani ang serbisyo ng may grateful heart at fulfilled soul. Ayon kay Madrigal, kapag iginugol ang buhay sa serbisyo sa bayan ay napakahirap itong iwan. Kumpiyansa naman anya siya na naibigay niya ang lahat ng kanyang kakayanan habang nasa serbisyo kaya't hindi magiging mahirap ang kanyang pamamaalam. 38 taon nang nanilbihan sa militar si Madrigal at nakatakda na itong magretiro sa September 28. Si Madrigal na miyembro ng Philippine Military Academy Sandiwa Class of 1985 ay naabot na ang mandatory retirement age na 56. Ngayong araw, formal nang hahalili sa pwesto ni Madrigal si Lieutenant General Noel Clement. At yan ang balitang hatid ng News Express. Top of the hour news, ako si Junior Katropang Erwin Cruz para sa DWD Katropa Radio. Iba tayo. The principle of service above self is at the heart of the Special Forces. Green Berets silently work behind the scenes both in combat and civil military operations.
role models of courage and determination that inspire a nation. It is disheartening to see the great divisiveness created by those who wish to tear us apart. Where is the dialogue for peace? Each time communist terrorists and religious extremists wage war, not only the swords attaining long-term peace and development. The Special Forces have been empowering stakeholders to achieve this goal. Together, we can take on obstacles too great to overcome. Wala kang pinipili. Humihingi po kami ng tulong, kooperasyon. Kasi po para po sa atin lahat ito. Proactively prevent terrorism by training leaders of the future, by enjoining every sector of society to unite and fight injustice. War is not the only path to peace. To subdue the enemy without fighting is the greatest skill mastered by the Special Forces. Mula sa pagtatayo ng school na to, project namin at saka yung ESET company, binigyan na lang kami ng barangay hall at saka yung cover court, may tubig na. Yun ang difference talaga yung kapayapaan dito sa Upper Galayan. Mula lang sa pagtatayo ng school. Yung gulo ngayon wala na ako, na-peaceful na ngayon dito sa amin sa Upper Galayan. Through unconventional warfare, we resolved a 2-decade-long tribal conflict, which allowed the community a chance to develop and thrive in peace. Yung area namin, kung hindi SF ang namuno dito, hindi talaga ma-peaceful kasi noon may mga rido-rido din. Ngayon, wala na. Peace made possible by winning the hearts and minds of even the enemy. Yung mga SF, nagsama kami, naglaban sa Abu Sayyaf. Ayaw namin yung gulo dito sa Basilan. Ang gusto namin peace. Sana makamit natin ang kapayapaan dito sa Mindanao. Magkaisa, Muslim at Christian. Kung ano man yung maiabot namin na tulong sa inyo para sa kapayapaan dito sa Basilan, handa po kami umalalay sa inyo at sumuporta sa inyo. Peace that inspires terrorists to voluntarily surrender. Makuha natin ang kapayapaan pag huminto na lahat ang mga kalokohan dito sa Basilan, lalong-lalo na ang mga Abu Sayyaf na yan. Wala tayong mapapala doon. Kung hindi patay na lang, tulungan natin ang isip. Handa silang tumutulong sa atin, bayan. The Enhanced Comprehensive Local Integration Program reintegrates former communist terrorists back into society. One of many programs that encourage Filipinos on the other side of the law to return without bloodshed. If all means fail to resolve conflict peacefully, paratroopers always have a reserve, a plan B, a course of action to arrange the meeting between evil and their judgment. Special reconnaissance and direct action are our most effective capabilities. Not long after our new assignment in Sulu, we brought justice to the 21 victims of the Sipadan kidnappings in the year 2000. The 19-year hunt of Abu Sayyaf sub-leader Anga Aji and his men came to an end. A message to our enemies that never shall evil triumph over good. Success is not only measured by body counts or firearms recovered, but by intangible victories, such as smiles from a grateful people, sincere friendship with families, and genuine love from peaceful communities. There is no force more powerful than love. This is how we come together as a nation. This is why we fight. For the future that we hope will be so much brighter. For those we care about.
for lasting peace and development. For the Philippines that we love. Fighting soldiers from the sky, fearless men who jump and die, men who mean just what they say, the brave men of the Green Beret, men who fight by night and day, courage take from the Green Beret. Sa pagkising sa umaga, ngiti ko'y masaya. Narinig sa radyo, boses ng katropa mo. Iba't ibang uri ng kwento, mapapakinggan dito. Sa Luzon, Visayas at Mindanao, pati sa buong mundo. Makinig na sa katropa, dito di ka mag-iisa. Makisaya, makibalita, makiawit sa musika. Sabay-sabay at sama-sama, tungo sa pagkakaisa. The best at bida ka dito, sa Katropa Radio. Iba tayo. Ito ang DWDD 1134 kHz Katropa Radio. Iba tayo. Kanyo si Rolly Canon. Ituloy po natin ang kanyon hanggang alas 10 ng umaga. Kasama ang inyong kaibigan sa radyo, si Rolly Canon. Nakapagtataka itong mga bilang ng surrenderies na napalaya sa pamamagitan po ng GCTA or itong Good Conduct Time Allowance Law. Ang pinaghahanap, ang nasa listahan po ng ating gobyerno ay umaabot lamang po sa kulang sa 2,000, 1,985 ang nasa listahan ng mga convicted criminals. Pero ang sumurrender po sa police at saka sa Bureau of Correction ay 2,221 convicts have surrendered, no? With only 1,985 now in custody of the Bureau of Corrections, no? Yung 236 are still with the Philippine National Police, no? So we have a total of 2,221 convicts who yielded is 307 more than the 1,914. Ang ibig sabihin, sumobra po ng 302. Yung pinaghahanap na nasa listahan, nakapagtataka na yung sumuko ay sobra sa 302. Paano kaya nangyari ito? Kaya sabi sa amin sa Bicol, balanggado, barahanggado, parang ganun. Yung listahan. Kumbaga sa disorderly, no? Disorderly ang listahan ng Bucor dito sa mga kriminal. Ay alam po ninyo, dito rin nag-reflect ang management ng Bucor in the past, no? Ay mantakin po ninyo saan ka nakakuha na ang hinahanap ay sumobra doon sa sumurrender. Sumobra ng 302. Hindi bali siguro kung sumobra ng 2 na prisoner,
ay 302 ang sobra sa mga sumuko, mga kababayan. Kaya nagbigay ng warning itong bagong itinalaga na Bucor Chief. Mukhang masigasig itong si bagong Bucor Chief na si Director General Bantag. Na narinig ko yung sound bites, no, sa isang television newscast and radio newscast, mga kababayan, tungkol sa banta ni Bantad na sabi niya, tingnan natin kung matigas kayo, kung siga kayo dyan, tingnan natin. Sige, sabi niya, mukhang palaban. At sabi nga ng Pangulo, itong si Bantad, mga kababayan, kaya niya inassign dito sa Bucor sapagkat marunong magpasabog ng granada. Hindi natin alam kung nagbibiro lang ang Pangulo o kaya seryoso ang Pangulo when the President said that in one of the series of speeches by the President. Kaya itong bagong Chief of the Bucor ay nagsabi na 95% of the Bucor personnel and officials are corrupt. 95% of Bucor corrupt. This is according to the newly appointed Chief of the Bureau of Correction na si, ano ba ang first name nito? Jerry Bantag. Siya itong sinabi niya that 95% of the agency's official and personnel are corrupt and wants to replace them wholesale. Okay. In an interview, sinabi po ni Senator Go na itong Bucor Chief Jerry Bantag has plans to carry out Duterte's order for immediate reforms at the Bureau in the wake of the scandal that saw the firing of his predecessor for early release of good conduct of almost 2,000 prisoners convicted of heinous crimes. Now, incidentally, I'd like to add that parents of the victims of hazing previously, mga kababayan, ay hinihingi sa mga mambabatas na isama itong hazing sa mga heinous crimes, no? Sapagkat pinag-uusapan na ngayon ang pag-restore ng death penalty sa Pilipinas, no? It is very, very important that the definition of heinous crimes should be well defined in the restoration, in the proposed law or a proposed bill para sa pagbabalik po ng death penalty sa Pilipinas, no? Kaya ito po ang ating aabangan, ang banta ng bagong hepe ng Bureau of Correction, no? Palagay ko may mangyayari dito, no? Sapagkat may banta siya. Tingnan natin, makikita nyo. Sabi ni Bantag, mga kababayan, alam ninyo, marami kasi dyan ang tigasin sa Bureau of Correction na sang-ayon nga sa investigation sa Senado na may ang finding sa Senado that itong mga tigasing mga convicted criminals dito sa Bucor, sila na halos ang nagpapalakad diyan sa Bureau of Correction. Kaya mukhang hindi kaya ito si Bantag sapagkat mukhang palaban at nakahanda na pumatay, no? Kaya hindi tayo magtataka siguro. Baka sampulan ni Bantad, mga kababayan, itong mga hardened criminals na ito dyan sa Bucor,
in about few weeks, no? Para matakot itong mga bilanggo nito, especially itong mga drug dealers dito sa loob ng bilangguan. In fact, mayroon pong plano si Bantad, mga kababayan, na ipagbawal sa mga bilanggo ang paggamit ng cellphone dito sa loob ng bilangguan. That will include also the officials and the employees of the Bucor, including the officials and employees of the Bucor, will not be allowed to use any cell phone during office hours, no? At itong mga guard dito sa Bucor will not also be allowed na gumamit ng cellphone sa kanilang pag-duty. Ito ang initial na pagkilos ni Bantad, ni Director General Bantad ng Bucor, na sa kanyang palagay, kapag ipinagbawal ang cellphone, mababawasan o maiwasan ang pagkalat ng illegal drugs dito sa bilangguan, including of course the illegal drug trade, sapagkat nakakapagnegosyo po itong mga ito sa labas by way of teleconference, itong mga pagtawag sa mga cellphone. Uso na ngayon itong tawag ito video call. Iyan po ay nagagamit ng mga drug lords na ito, mga kriminal na ito dito sa loob, para makapagnegosyo sa labas, no? Kayo po ay binibigyan ni Bantad ng ilang araw na lang para wag nang gumamit ng mga cellphone na yan, no? Maganda po itong unang isasagawa na paglilinis ni Ginoong Bantad dito sa Bureau of Correction. Kanyon! Kanyon! Si Rolly Canon! Alright, sa kabila po mga kababayan ng bigay ng assurance ng Saudi Aramco dito sa nasirang pasilidad ng nasabing distributor ng langis sa mundo, no? Dito sa Saudi Arabia. Noong isang linggo mga kababayan ay nagpahayag na sila na 50% ng nasira na pasilidad sa pagmimina ng langis doon sa Saudi Aramco ay restored na, mga kababayan. Pero tayo ay sinampal ng napakataas na pagdagdag, pag-increase ng presyo ng petroleum products sa araw na ito, na 2 pesos and 35 centavos per liter on gasoline and 1 peso and 85 centavos on diesel. At ngayon, ayon po sa Pangulo, kailangan na tayo maghanap ng panibagong source ng oil in some other parts of the world. Dahil sa ang global prices ay talagang tumataas na. At despite the assurance ng Saudi Arabia na sila po ay stable na doon sa pagmimina ng langis doon sa kanilang bansa. Sabi ng Presidente, find other oil source. Ang nakikita ko na dapat na pagkunan ng langis ay ang bansang Russia. This is in time of the President's incoming visit, itong impending ito pong incoming visit ng Presidente sa Russia, na first week yata ng October ang pagbisita ng Presidente dito sa Russia
mga kababayan. Palagay ko, dapat samantalahin po ng Pangulo ng Pilipinas na kasama niya itong mga cabinet officials niya, itong mga economic managers niya, including the Secretary of Energy. Kailangan siguro na samantalahin ang pagkikipag-usap dito sa bansang Russia para sa supply ng langis. Kanyon, si Rolly Canon. Bueno, ituloy po natin ang palatuntunang kanyon sa kabila ng pagpalya ng ating lalamunan. Medyo masama po ang lagay ng ating lalamunan sa ngayon. But ituloy po natin ito hanggang alas 10 ng umaga. Nasira yata kagabi ito first. Okay. Pero ituloy natin dito. Pero mayroon akong iniintay na report doon sa isang magandang lalaki at magaling mag-report niya sa labas. Maayos mag-report. Alam niyo na kung sino siya. Okay. Yung balita nung isang araw na hinarang na naman pala ng mga Chinese vessels dito sa Ayungin, dito sa West Philippine Sea, ang Filipino vessel, itong vessel ng ating bansa, na magdadala lang ng supply, mga pagkain, doon sa mga Filipino troops natin na naka-station doon sa BRP Sierra Madre. Noong Mayo pa pala ito, no? Pero ngayon lang na-highlight itong objectionable Chinese blocking of the Philippine resupply mission to Ayungin Second Thomas Shoal in the West Philippine Sea. Okay. Well, ito po ay, ang source ng balita nito ay itong National Defense, no? Itong Department of National Defense na kanilang inireport recently that a Chinese Coast Guard vessel prevented 3 Philippine ships from delivering supplies to the Filipino troops in Ayungin. Mantakin po ninyo itong mga inchik nito. Gugutumin pa ang mga puwersa natin doon hindi ka nais-nais po ito. Ano kayang ginawa dito ng DND, mga kababayan? Itong BRP Sierra Madre is a grounded landing ship that
served as a Philippine military detachment at Ayunging Shoal, located about 105 nautical miles from the province of Palawan. Malapit na malapit po ito dito sa ating lupain ng Pilipinas, no? Pero inaharang tayo ng mga inchik na ito. Samantala, napakalayo nila ang bansa nila sa Pilipinas. Iyan ang problema kapag ang isang bansa ay walang kakayahan at laging sinasabi na walang kakayahan. Okay? According to the DND report, the Chinese ship with bow number 3305 came as close as 1,600 yards to the Philippine ship. China sends at least one Coast Guard ship to monitor activities around the shoal, including resupply missions, the report added. Okay. Sabi po ni Presidential Spokesman Sal Panelo, of course, it's objectionable. They're just bringing food. Yan, sabi ni Sal Panelo. Ay, tama po ito. Kaya, I don't know. Kasi ang incidenting ito, mga kababayan, nangyari ito 3 months before President Duterte and Chinese President Xi Jinping agreed to refrain from aggressive actions that could impair the ties between their countries, no? Okay, so 3 months. Sa bagay, nauna ito, no? Nauna itong pangyayaring ito. So, we just hope na this will never happen, no? Kasi Mayo pa po nangyari ito. Mayo, Hunyo, Hulyo, Agosto. So, August, nasa China si Presidente. Di ba? Ano malay natin kung ito'y talagang napag-usapan na ng dalawang head of state na si President Xi Jinping at saka si President Duterte in China. Last August, nung lumipad ang tropa ng Pangulo papuntang China, na siya po ay nag-visit doon. I think that was towards the last week of August, no? Mga kababayan. So, maaaring hindi na mangyari ito. Kaya nga lang, ito po ay report galing sa Department of National Defense na ngayon lang na-release, mga kababayan ko, na mayroon na naman palang hinarang na mga Filipino ships, 3 barko na Pilipino na hinarang na naman ng mga Chinese ships last May doon sa Ayungin Shoal. Mga kababayan, 9:30 na po ng umaga dito sa Kanyon. Magbabalik po ang inyong lingkod hanggang 10:00 ng umaga. Magpapakilala kami muli ng aming himpilan. Sa pagising sa umaga, ngiti ko'y masaya. Narinig sa radyo, boses ng katropa mo. Iba't ibang uri ng kwento, mapapakinggan dito. Sa Luzon, Visayas at Mindanao, pati sa buong mundo. Makinig na sa katropa, dito mag-iisa. Makisaya, makibalita, makiawit sa musika. Sabay-sabay at sama-sama, tungo sa pagkakaisa. Labas at liga ka dito, sa Katropa Radio. Iba tayo. Tahimik at masayang buhay. Normal at simpleng pamumuhay. Ito ang buhay na pinapangarap ng karamihan.
Pero para sa kanya, ito ang buhay na pinili niya. Nagsimula akong kumilos dito bilang kabataang estudyante taong 1995 hanggang nag-exposure ako sa NPA. Tapos nahikayat ng mga kasama na sumapi sa kanila. Kaya umabot ako doon ng halos 14 taon sa Kilusan. Si Ka James ay isa sa mga dating rebelde na sumuko sa pamahalaan. Naging buhay ko doon sa Kilusan, siyempre sa umpisa habang naniniwala kami na tama ang aming ipinaglalaban. Kahit anumang hirap tapos mga sakripisyo na kinakaharap namin doon, iniisip namin yun na parte ng aming paniniwala. Nakipaglaban siya sa pamahalaan para sa doktrinang kanilang pinaglalaban. Kami daw, kabataang pag-asa ng bayan, kailangan naming humawak ng armas para ipagtanggol ang bayan, kailangan naming magbuwis ng buhay para sa bayan. Lahat ng mga yun, resulta ng mga pinag-aralan na ibinibigay sa amin para paniwalain kami na tama yung aming ipinaglalaban base sa doktrinang ibinigay sa amin ng Kilusan. Di naglaoy mismong ang buhay ni Ka James ang nanganib sa kamay ng mga kasamahan na itinuring niyang pamilya. Iiksi ang buhay ko doon sa loob dahil sa pinagkaisahan ng ako ng mga kasamahan ko na nasa komite ng partido. Tungkulin ko rin na pangalagaan yung mga kasamahan ko. Kaya iginigiit ko sa partido na bakit ganito yung ginagawa ng mga nasa komite ng probinsya na labis-labis yung paggamit nila ng pundo kumpara doon sa nakakarating sa mga kasama ko sa baba. Doon kami nag-umpisang magtalo-talo hanggang sa napagkaisahan ako. Isang malaking leksyon ang naibigay ng kanyang karanasan sa kanyang buhay. Doon ko napatunayan na mali yung lahat ng paratang sa army. Na pag lumapit daw kami, papatayin lang kami tapos isasalvage pag hindi na napakinabangan. Kumbaga napatunayan ko na napakalayo ng pinagsasabi nila sa amin dahil napatunayan ko na ang mga sundalo mabait. Talagang tinulungan ako na maging maayos ang buhay ko. Ang Enhanced Comprehensive Local Integration Program o ECLIP ay programa ng gobyerno na naglalayong mahikayat ang mga rebelde na magmalikloob sa pamahalaan at makapamuhay ng payapa kapiling ng kanilang mga mahal sa buhay. Sakop ng programang ito
It is the only HEI in Rizal that offers graduate degrees in agriculture as well as selected undergraduate degrees in arts, engineering, fishery, social work, and sciences. The university is now guided by its new vision of becoming the leading university in human resource development, knowledge and technology generation, and environmental stewardship. To attain this new vision, the university focused its institutional development towards public recognition and awareness of URS excellence, excellence in human resource profiling, university-wide infrastructure and facilities development, and excellence in academic and administrative processes and services. Likewise, the university has forged ties with international companies in Israel and Malaysia for its international practicum and on-the-job training programs. The university also established its Mechatronics Center, Biodiversity Center, and Sustainable Agriculture and Natural Resources Institute. With the assistance from Guru Nashan Foundation Incorporated, the university has served as a training center for Department of Education teachers in the province through the enhancement and expansion of capability in Information Technology and English, or EXITE program. The creation of the Culture and Arts and Sports Development Offices contributed to the preservation of the rich art and cultural heritage of the province, as well as nurtured the athletic development of future Olympians. Physical development is on the rise. Academic buildings in all campuses, student centers, newly equipped and renovated university library, complemented with Starbucks e-library, as well as a newly renovated gymnasium. World-class science and technology and engineering buildings, GAD Center building, and Micro Hydro Center building. URS boasts of more than 500 highly qualified faculty members, supported by almost 300 well-trained support staff and administrative officers, serving around 17,000 students from laboratory to graduate schools department. The strong collaboration with Department of Science and Technology, or DOST, as well as Department of Trade and Industry, or DTI, led to the establishment of Food Testing Laboratory and Electronic Digital Science Library. Support from the provincial government and local government units has resulted to construction of new academic buildings and upgrading of existing science, engineering, and ICT laboratories. To date, URS is a top DTI shared facility partner institution. URS ranks first as the nationwide model of DOST Starbucks partner institution. URS is one of the best civil engineering schools of the country based on PRC licensure performance. It is also a DepEd training partner institution in K-12 education. Likewise, Simeo Inatech has forged partnership in distance learning with certified and internationally accredited IXL's flexible learning tutors. The university is recipient of the Most Outstanding Accounting Office, given by the Philippine Association for Government Budget Administration Incorporated, or PAGBA. It has the most innovative projects in livelihood as certified by the Philippine Association of Extension Program Implementers Incorporated and the Tennessee Renewable Energy Economic Development Council. URS ranked 9 nationwide out of 239 SUCs offering agriculture, as evidenced by school performance in the agriculturist's licensure examinations. Likewise, URS was ranked 10th out of 150 schools nationwide in the 2018 School Performance Ranking in Electrical Engineering Licensure Examinations. The university also ranked 21st out of 155 schools in Electronics Technician Board Examinations. The university plays a key role in the implementation of Migration and Development Program in the province, holding the co-chairmanship on strengthening, upscaling, and mainstreaming international migration and development, or SUMIT Calabarzon, with National Economic and Development Authority Region 4A from August 26, 2015 up to present. URS has taken the lead in organizing the consortium for the conservation and sustainable development of Laguna Lake, along with 10 other stakeholders near the Laguna Lake area.
To sustain the faculty productivity in terms of research and extension accomplishments, various trainings on publication and membership to recognized research associations are constantly pursued by the administration. Ito ang DWWD 1134 kHz. Balita, impormasyon at musika. AM at FM pinagsama. Ito ang Katropa Radio. Iba tayo. Kayo ay nakatutok sa 1134 kHz. DWDD Katropa Radio. Iba tayo. Kami po ay kasapi ng KBP, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. Ito ang DWWD 1134 kHz Katropa Radio. Iba tayo. Kanyon si Rolly Canon. Okay, tuloy natin ang kanyon ni Rolly Canon hanggang alas 10 tayo ng umaga. Nakatutok sa Facebook Live si Casey V. Belista. Yan. Nakatutok siya sa atin. Casey V. Belista. Okay. Ituloy natin itong ating palatuntunan, mga kababayan. Itong buwan ng December ay ilalabas po ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Sang-ayon kay Bangko Sentral Governor Benjamin Diokno na mayroon na po tayong makikita na 20 pesos na coin. They're going to release 20 coin early December. Kaya yung kapag December, lumalabas itong mga bagong 20 pesos na papel na mga bagong-bago na pinamimigay sa ng mga ninong at mga ninang sa kanilang mga inaanak. Baka mapalitan ito ng 20 pesos na coin. Laki-lakihan naman ninyo, Governor Diokno ng Bangko Sentral. Medyo malaki-laki naman. Baka naman kaparehas itong 20 pesos ng 5 piso at saka ng piso. Alam ninyo, sa mga restaurants, sa mga iba-ibang mga lugar, mga negosyo, nahihirapan sila to identify alin ba ang piso, alin ba ang 5 piso dito, alin ba ang piso at ang 10 piso, mga kababayan. So, itong 20 pesos na ito ay ipapalabas na early December kasi ang 20 pesos daw na banknote is very expensive because it has to be replaced after 6 months. Yung papel, no? Expensive daw itong papel kasi nire-replace yan after 6 months according to BSP. Kaya coin, para hindi nare-replace kagad-agad. Ano kayang itsura ng 20 pesos na coin na yan? So, anyway, tingnan natin kung anong itsura niyan. Abangan natin yan early December. That is according to the former Secretary ng Budget, si Diokno na ngayon ay Bangko Sentral ng Pilipinas Governor. Okay. Isa pong paalaala, itong concessionaire Maynilad Water Services, ang mga customer ng Maynilad ay makakaranas po ng 11-day service interruption as the firm starts the second phase of its treatment plant. Grabe naman ito. 11 araw na walang tubig. Service interruption.
Sa isa pong advisory issued ng Maynilad, according to Maynilad, daily water service interruptions would be implemented from September 27, that is on Friday, until October 7. The affected areas include Las Piñas, Parañaque, Muntinlupa, as well as Imos, Bacoor in Cavite. Yan. Ito yung mga affected areas ng water interruption ng Maynilad Water. Okay? Maynilad has 30 water tankers on standby, ready to deliver water to affected areas as needed. Ayan naman pala, no? The service interruption is due to the second phase of Maynilad's Putatan Water Treatment Plant 2 project, which will increase the facility's production capacity from 100 million liters per day to 150 million liters per day. Okay, 11 days po yan. Ha? Nako, paano kaya yan? Ha? Mahirap walang tubig, 11 days. Ha? Dito sa mga areas na ito. Mga kababayan ko. Okay. Mayroon po tayong report, mga bayan at lungsod sa Cavite naghahanda sa September 29 deadline. Ano kayang deadline ito? At anong deadline ito? Paki-explika. Jen Andugan sa report. Jen. Magandang katanghalian na Katropang Rolly. Ito yung 14 umalay sa lalawigan ng Cavite. Ang umaming nasa final stage na pa lamang sila. Dito nga sa sinasagawang clearing operation sa kanilang nasasakupan. Ito, Katropang Rolly, ay kaugnay ng September 29 deadline na itinakda ng DILG sa lahat ng lokal ng pamala sa ilalim ng Memorandum Circular 2019-121 sa buong bansa. So, kabilang sa 17 bayan, itong Imos, Bacoor, Dasmariñas, Trece Martires, Cavite City, Kawit, Rosario, Naik, Maragondon, Ternate, Magallanes, Pailin, Alfonso, Indang, Mendez, Jemay at Silang. So, bukod dito, Katropang Rolly, sa mga nabanggit na bayan, ang bayan ng Noveleta ay isinama na rin nila ang poste ng Barangko sa kanilang paglilinis. Samantalang ang Tagaytay, Carmona, Amadeo at General Trias ay sinasabing umabot na sa malalaking highway sa kanilang nasasakupan para sa mga programa ito ng pamahalaan na may isang mabigat ang daloy ng trapiko dito nga po sa ating lalawigan. Wala pa rin dito sa aking kinalalagyan. Ako naman, Jen Andugan para sa impilang DWDD Katropa Radio. Iba tayo. Thank you very much, Jen Andugan. Kanyon si Rolly Canon. Ituloy po natin ang Kanyon hanggang alas 10 ng umaga. Ang Pangulo pala, maaring hindi na siya maka-attend ng coronation ceremony ng bagong emperor ng Japan, the new Japanese Emperor Naruhito. Next month na po ito, October 22. Kasi ang alam ko, first week of October, ang Pangulo ay papuntang Russia para sa state visit sa Russia. So, pagod ang Pangulo sa palagay ko. So, imagine dalawang bisita sa ibang bansa in 1 month time. Palagay ko tama siguro itong decision ng Pangulo. After all, ito po inamit naman ng Pangulo ito before, no? Nagkita na sila nito 2 years ago. 2 years ago, Duterte met with the then Japanese Emperor Akihito
and his wife, Empress Michiko, and thanked them for visiting the Philippines during the 60th anniversary of the normalization of the Philippine-Japan diplomatic ties in 2016. Okay. So, itong Japanese Emperor Akihito, ibibigay niya na ang kanyang trono sa bagong Japanese Emperor, Naruhito. Yan. Kasi may mga emperor pa dun sa Japan. Naruhito ascended to the throne last May after his father Akihito abdicated. The first by a Japanese emperor in centuries. He will be enthroned formally in elaborate ceremonies to be held on October 22. So 22 pa ito. So the president cannot make it. Maybe the president will just send somebody there, no? Normally naman ang ipinapadala ng pangulo ay Secretary of Foreign Affairs, no? But maybe the president can send somebody. Aside from the Secretary of Foreign Affairs, it is within the powers of the President to appoint anybody to represent him in any formal ceremony abroad, kung hindi siya pwede. Okay. So, Russia is the next destination of the President, no? May isa nga na kaibigan tayong media man na taga-radyo na kinausap ako kahapon. Sabi niya, Rolly, ako ay kasama sa Russia ng presidente muli. So, sabi ko, mabuti ka pa. Ha? Kulang ko na lang sabihin, sabi ko, sama naman niyo ako. Ha? Sabi ko, magkikita na kayo ni Putin. Yan. Russia. Yung kaibigan nating broadcaster, nung malakas kay Presidente, nung siya po ay, nung ang Pangulo ay pumunta sa China, kasama din siya. So, anyway, ganun talaga. So, okay, ituloy natin ang ating programa dito sa DWWD Radio. Maganda po ang kinalabasan ng condonation program ng Social Security System. Ang condonation po ay ang pagbibigay ng o kaya pagkakansila ng mga penalties ng mga employers na hindi po nakapagre-remit ng kontribusyon on time sa SSS. Ganon din po, may mga oras na mayroong condonation na ibinibigay na pagkakataon po yan doon sa mga SSS members, no? The latest condonation program ng SSS, it reported initially they recovered 1.81 billion worth of contributions under the recently conducted or concluded Contribution Penalty Condonation Program. Sa isa pong pagpapaliwanag ng presidente ng SSS at saka Chief Executive Officer na si Aurora Ignacio, sabi niya, 55,000 employers covering nearly 500,000 employees availed of the condonation program from March 6 to September 6, enabling the State Pension Fund to condone 7.88 billion worth of delinquencies, no? 3.88 billion pesos of which were waived penalties. Yan. Kapag may condonation, wini-waive lang po ang penalties. Pero yung interest, nandun pa rin. The SSS cannot waive the interest, no? Pero at least, di ba, kung minsan may loan kayo na 10,000, mga 20 years ago, umaabot na po yan ng mga 60 to 70,000, no? Ang 10,000. Ngayon, kung aalisin ang mga penalties dyan, baka umabot na lang yan ng mga 30,000. So, pwede na rin, no? So, employers, later on, SSS will be
announcing the condonation program for the delinquent members, no? Antabayanan po ninyo yan para kayo ay mag-avail ng kanilang condonation program. Napaka-importante po yan na para sa inyong security upon retirement. Palatuntunang Kanyon, kasama po ang inyong lingkod sa radyo si Rolly Canon. Magbabalik po bukas muli at the same time. No? Thank you, Ronald Angeles. Thank you very much. Beth, thank you sa mga na-interview natin. Salamat sa mga reporters natin. Thank you very much sa mga nakinig sa 1134 on AM. At sumubaybay sa Facebook Live sa Katropa DWDD CRS Virtual Art TV. Maraming salamat at enjoy the rest of the day. Sa mga Bicolano, Diyos mabalos sa Indugabos, Diyos maray na aga, Diyos maray na aldao. And again, I pray for peace. Kanyon! Inyong napakinggan si Rolly Canon sa isa na namang matalinong pagtalakay ng mga issue. Maraming salamat po at abangan ang kanyang pagbabalik at muling pagputok ng Kanyon! Ito ang DWDD 1134 kHz. Balita, impormasyon at musika. AM at FM pinagsama. Ito ang Katropa Radio. Iba tayo. Kayo ay nakatutok sa 1134 kHz. DWDD Katropa Radio. Iba tayo. Kami po ay kasapi ng KBP, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.